Hello and welcome ulit sa another episode ng Aling Oday's Kitchen. Gagawa tayo ngayon ng crispy mushroom sisig. And here are the following ingredients. Ang ating first step, itong ating mushroom, i-coat lang natin ng corn starch. Isa-isa natin gawin. Set aside lang natin after nating ma-coat. Mag-preheat lang tayo ng oil dito sa ating pan for deep frying. Mainit na yung ating oil, i-deep fry na natin yung mushroom hanggang maging crispy and golden brown. Mabilis lang naman siyang maprito, basta kailangan talagang manipis lang ang hiwa nyo. You can use any mushrooms na available. Pwede din yung shiitake mushroom, yung mga flat na mushroom. Button mushroom ang ginamit ko ngayon. So, pabag-browning ko pa ito ng konti. Ayan, crispy na and golden brown na yung ating mushroom. Kuwalan tayo ng plate line with parchment paper para ma-absorb yung excess oil. Then, continue lang natin ang pagprito. Ito na yung last batch ng pagprito ko. Then, magpo-proceed na tayo sa ating next step. Ating next step, gagawin na natin yung sisig sauce. Dito sa ating bowl, ilagay na natin yung soy sauce. Yung butter, minelt ko lang. Yung ating mayonnaise. Pepper to taste. Yan, haluin lang natin. Hindi na natin i-add yung ating siling labuyo. Depende sa inyo kung gaano kaanghang ang gusto nyo. At yung ating lemon or kalamansi. Yan, haluin lang natin to. This one is ready. Then, dito sa ating bowl, nilagay ko lang yung konti lang muna. Hanggat hindi pa isa-serve, huwag nyo munang lagyan ng sauce. Yung ating onion slices. At yung ating prepared sauce. Haluin lang natin. Ito na ang ating hot plate. Then, i-transfer na natin yung ating sisig. So, para sa mga vegetarian. There you have it, our crispy mushroom sisig. Sana magustuhan nyo itong recipe na ito and share it with your friends. Don't forget to give us a thumbs up and subscribe to my channel. Ako po si Aling Oday. Magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video. Salamat! Bye! Please follow me on my Facebook page, Twitter, and Instagram.